Okay. So for our additional problem solving, ay itong number 11. So may no problem dito regarding yung deep temperature, ay deep body temperature of a healthy person. Okay, so problem number 11, the deep body temperature of a healthy person is 37 degrees Celsius. What is it in kelvins? Okay, so sulat muna natin yung given which is isa lang. Yung given natin ang given natin ay nag-iisa which is temperature in Celsius which is 37 degrees Celsius at ang hinahanap natin naman ay determine daw yung temperature niya in Kelvin ayan So ano ba yung conversion units natin dito So simple lang naman solution okay, So simple lang naman yung uh, pag-convert natin dito which is yung temperature in Kelvin is equal to yung temperature na Uh, temperature in Celsius plus 273. Okay, so ganyan lang, dadagdagan lang natin siya ng 273. Kaya magiging uh, 37 degrees Celsius plus 273. Ito na yung temperature natin in Kelvin na magiging 310 Kelvin. So, ganun lang kasimple yung, uh, ganun lang kasimple itong problem na to. Okay, so, next naman. Wait lang, Kopyahin ko lang. Okay, so, number 12. Number 12 naman tayo. Ito naman yung tanong. Consider a system whose temperature is 18 degrees Celsius. Express this temperature in ranking Kelvin and degrees Fahrenheit. So, tatlo yung pagkukonverta natin. So, sulat muna natin yung given. Given ay mag-isa niya din lang. Ang given natin ay temperature in Celsius. So, 18 degrees Celsius plus... Yun lang. Uh, determine. So determine and determine temperatures in ranking. Temperature din naman sa Kelvin at Fahrenheit. So meron tayong tatlo na hahanapin. Okay. So, solution. Solution na tayo. So, ganun lang. Uh, I-convert lang natin siya into different uh, units ng uh, temperature. So, ano ba yung pinakamadali dyan? Ang pinakamadali dyan ay yung kakatapos lang natin kanina which is yung Kelvin. So, hindi ko nasusundin yung arrangement nya na rankin muna, na tas ay, na hinahanap ay rankin mo Kelvin tas Fahrenheit. Simulan ko na lang sa Kelvin kasi yun yung pinaka madali. Okay, so yung temperature in rankin ay Kelvin pala. So, ano ba yung pinagsasabi ko kanina? Kelvin, yan. Temperature in Kelvin is equal to temperature in Celsius plus 273 is equal to, ano yung temperature natin in Celsius? 18 degrees Celsius plus 273. Is equal to so 18 plus 273 magiging 291. Tama ba? 1873 okay ito ay magiging Kelvin yan next naman ay yung sa Fahrenheit so sa Fahrenheit yung susunod na mas madali kasi makukuha lang natin itong ranking pag nakuha na natin yung Fahrenheit so kailangan muna natin unahin yung Fahrenheit so temperature temperature in fahrenheit is equal to yung conversion natin noon kung meron pa kayong notes diyan kung meron kayong screenshots ng notes natin ang uh, conversion natin ang conversion uh, formula natin para sa uh, fahrenheit ay 1.8 uh, multiplied by temperature in Celsius plus 32. So, ganun lang kadali yung uh, formula. So, ito, kailangan nyo talaga itong i-memorize. Ayan. So, madalas, nagagamit din talaga to sa mga problems. So, kailangan nyo i-memorize yan. Maikli lang naman. So, pati rin ito, maikli lang naman. Yan yung mga kailangan nyo siyang i-memorize. So substitute na natin, 1.8 tapos yung temperature in Celsius which is 18 plus 32. So yan, wait lang, kunin ko lang yung calculator. Okay. so 1.8 multiplied by 18 equals plus 32 ayun 32 lang para is equal to 64.4 degrees Fahrenheit. So ito naman yung temperature natin in Fahrenheit. So, yan, answer pala. Tapos, ito din, answer. Okay. And lastly, yung ranking. Ang uh, conversion naman natin sa ranking ay kailangan manggaling doon sa degrees Fahrenheit. So, ang uh, formula natin dyan ay temperature in ranking is equal to yung temperature in Fahrenheit pero, dadagdagan lang naman natin siya ng na 460. So, yan. Pinagtabi ko na sila. Pinagtabi ko na sila sa Kelvin. Pag Kelvin, dapat alalahan ninyo na partner niya lagi ay Celsius. Pero, dadagdagan lang natin siya ng 273. Dito naman, pag Rankin, partner niya ang Fahrenheit. Pero, 460. So, ito lang ang kailangan nyong i-memorize. 273 at saka 460. Okay. So, i-substitute na natin yan. Uh, temperature in Fahrenheit, which is ito na. So, 64.4 degrees Fahrenheit plus 460. So, temperature in ranking is equal to And five twenty-four point four ranking. So yan. this yung sagot natin answer. Okay. So okay then for problem number twelve. I okay, so number thirteen. Number 13 naman tayo. Number 13, ito naman ang problem. The temperature of a system drops by 45 degrees Fahrenheit. So, take note. Drops. The temperature of the system drops by 45 degrees Fahrenheit. So, yan yung change in temperature. Okay? So, hindi yan yung mismong actual reading. Change in temperature yan. Kailangan talaga natin basahin ng mabuti yung mga problem. Okay, so during a cooling process. So, bumaba yung temperature niya by 45 degrees Fahrenheit during nung cooling process. Express this drop in temperatures in Kelvin, Rankine, and degrees Celsius. So, una, sulat muna natin yung given. So, huwag niyong kakalimutan din. Sulat niyo lagi yung given. Given is equal to temperature in Fahrenheit. Change pala. So, change in uh, temperature in Fahrenheit is equal to 45 degrees Fahrenheit. Okay. So... Ang mga hanapin natin dito ay determine uh temperature in kelvin change in temperature in kelvin change in temperature in rankin and change in temperature of celsius So yan muna ngayon, ang pinakamadali dyan, dahil magpartner naman lagi ang Fahrenheit at saka Rankin. So, ito muna yung unahin ko, Rankin muna. So, solution. Ayan, sa Rankin muna tayo. Kung babalikan natin yung formula dito. Ayan. ang Rankin ito. Uh, temperature in ranking is equal to temperature Fahrenheit plus 460. So, dadagdagan lang natin siya ng 460. Temperature in ranking is equal to temperature in Fahrenheit plus 460. So, ngayon, Uh, para mas madali nating maintindihan para mas madali nating maintindihan magsabi na lang tayo ng example or kahit anong kahit anong temperature para may basis lang tayo so kung ano yung gusto niyo diyan gawin niyo sa notes nyo, sabihin dito sabihin ko na lang na magset tayo ng uh, paano kaya Uh, temperature in Fahrenheit which is uh, 100 100 degrees Fahrenheit sabihin ko na lang or palitan ko pwede ko namang gawing uh, 140 yan, 140 degrees Fahrenheit so sabihin lang natin yan na example lang yan para makita nyo yung change in temperature so sabi niya dito sa problem ay bumaba siya ng 45 degrees Fahrenheit. So, palitan pala natin. Sabihin natin 145 para buo pa rin siya mamaya. Ayan, ano pala yung sinulit ko kanina. Degrees Celsius. Ayan, ha. Okay, so degrees Fahrenheit. Ayan, yeah, degrees Fahrenheit. So, 145 degrees Fahrenheit. So, ulitin ko lang ha. Baka sabihin nyo, saan ko na naman kinuha to. Uh, itong 145 degrees Fahrenheit, example lang yan. Mag-set lang ako ng kahit anong temperature na gusto ko para lang maipakita sa inyo yung change in temperature. Okay? So, kung gusto nyo sa notes nyo, maglagay kayo ng kahit anong temperature. Basta bawasan nyo mamaya na 45. So, ito. So, sabi niya dito kasi during a cooling process. So, bumaba yung temperature. Sabihin natin ito yung initial. Yan. Ngayon, bumaba siya temperature in Fahrenheit final naman is equal to so bumaba siya ng 45 degrees Fahrenheit 100 degrees Fahrenheit so bumaba siya ng 45 degrees Fahrenheit so yung change in temperature niya in Fahrenheit is equal to 45 degrees Fahrenheit. So yung change ha, change ay yung difference. So difference ng initial which is ito at saka yung final which is 100. So yan. O so, depende sa inyo, gusto ko lang ipakita sa inyo yung yung change in uh, uh, temperature. So baka yan, ulitin ko ha para magkaliwanagan tayo. Nagbigay lang ako ng value nito. Para lang makita nyo kung ano ba yung change in temperature. So, yan. Um, sinet ko lang. Naglagay lang ako ng example na 145 degrees Fahrenheit. Tapos, yung final niya naman ay 100. Para meron tayong change in temperature na 45 degrees Fahrenheit. So, nagkakaintindihan naman siguro tayo dyan. Okay, so yan yung papakita ko. Ngayon, para mas maintindihan natin yung change in degrees uh, Fahrenheit and change in temperature, simulan ko muna i-convert ito at ito into Rankine. Into Rankine. So, magiging... Yeah. Temperature in Fahrenheit which is 145 degrees Fahrenheit plus 460 is equal to 145 plus 605 ranking. So ito 'yung una. Ngayon, yung ikalawa naman. So, initial yan ah. Yan, initial dahil initial ito. Tapos, yung final naman. Final. Is equal to plus 460. Yan. So, yung final ay 100 degrees Fahrenheit plus 460. So, PR final is equal to 560. Ay, hindi. Ranking na yan. Ranking. Okay, so ito yung ito naman yung conversion niya. So, ito 145, ang katumbas niya ay 605 ranking. Yung 100 degrees Fahrenheit naman ay 560 ranking. Ngayon, kung ito ay difference nitong dalawa, yaan, at ito, kailangan din natin makuha yung difference ng dalawa, which is ranking ng final at saka initial. So, uh, isubtract lang natin. 605 divided by 560 ay, so kahit i-calculator nyo yan, ang change in temperature in ranking is equal to 45 din lang. Yan. So, dito nyo makikita na pag yung change in temperature ng Fahrenheit ay ganito yung value, parehas din lang yung value niya sa ranking. Pag change, so, tandaan nyo, change in temperature lang. So, yan. Ngayon, ulitin ko ulit. Baka nagtataka yung iba dyan saan ko nakuha yung 145. So ito, makinig kayo. Itong, itong 145 at saka 100 ay gawa-gawa ko lang na values para lang maipakita sa inyo yung change in temperature ng Fahrenheit. Which is yung gawa-gawa kong values, kinonvert ko siya sa ranking. Ito din, kinonvert ko siya sa ranking para makita nyo yung values niya in ranking. Which is, pag nakuha na natin yung values niya in ranking, ranking, makukuha na rin natin yung difference niya, which is yung change in temperature in ranking. So, ganun lang yung ginawa ko. Which is, later on, nakita naman natin na yung pag-ranking na siya, parehas yung value niya dito sa change in temperature. So ayan. So sana nagkaka-intindihan tayo doon. Okay? So pwede ko na rin niya uh i-delete or i-erase ito. So in short, hindi natin na kailangan ng long uh, long method or long formula lalong-lalo lalo na pag involving change in temperature. Pag Fahrenheit yan, same sila ng uh, value sa ranking. So, in short, sa lahat ng pinakita ko kanina, yung change in temperature of ranking is equal to yung change in temperature in ay, change in temperature of Fahrenheit is equal to change in temperature of ranking. So, pag 45 degrees Fahrenheit yung change niya. So, ulitin ko, change in temperature, hindi yung value ng temperature mismo. So, change in temperature is equal to 45 ranking din lang yung change in temperature niya. Okay, so kakaliwanagan sana tayo doon. So, yan. In short, yung value na change in temperature of ranking ay ito na. Okay? So, ito na yung answer natin. Yan. So, kung gusto nyo, sulat nyo pa rin yung kanina, yung uh, in ko, sulat nyo pa rin yung sa notes nyo para hindi nyo makalimutan. Okay. Ngayon naman, magpapakita naman ulit ako ng example sa Celsius. So, gamitin pa rin natin yung values kanina na ginamit natin sa Fahrenheit, which is yung sabihin natin na yung initial temperature. Ayan. Initial temperature, ano ba yung value kanina na example natin? Uh, 145 degrees Fahrenheit. So, yan yung initial. Tapos, yung final naman natin ay 100 degrees Fahrenheit. So, ipapakita naman natin siya in terms sa Celsius. So, yung difference nila, change in temperature in Fahrenheit is equal to 45 degrees Fahrenheit. So, ito yung given, ha? Tandaan nyo. Ito ay uh, ginawa ko lang para maipakita sa inyo, at saka ito, na maipakita sa inyo yung change in temperature. So, baka hanggang ngayon nagtataka pa rin kayo. si Sipain ko kayo diyan Pag hanggang ngayon nagtataka pa rin kayo kung saan ko kinuha yan. Example lang yan, ha? Hmm. Okay, next. Dito na tayo. Convert muna natin ito sa Celsius. So, magiging ano ba yung temperature natin in Celsius, yung initial. At ano ba yung magiging temperature natin in Celsius sa final. So, ayan, convert muna natin yung conversion niya. Uh, conversion niya ay, ano na pala yung temperature in uh, Fahrenheit is equal to 1.8. Temperature in uh, Celsius plus 32. So, ito yung gagamitin natin para mag-convert. Ngayon, kung itatranspose natin yan, ililipat natin, dapat maiwan itong uh, Celsius. Yan. So, ito, lilipat natin, 32, lipat natin dyan. So, kabila. So, magiging final, ay, uh, Fahrenheit minus 32 is equal to 1.8 temperature natin in Celsius. So, temperature natin in Celsius is equal to 1.8. So, ayan. Okay, so, convert muna natin. Unahin muna natin itong initial. So, itong initial which is 145 degrees Fahrenheit. So, ito yung sasalpak natin dito. So, 145 Degrees Fahrenheit minus 32 divided by 1.8. So, ayan. Calculator na natin niya. 145 minus 32 divided by 1.8. So, magiging 62.7778 degrees Celsius. Next naman yung yung yan yung final naman. So, final, which is 100 degrees Fahrenheit. Ito. Ito naman yung salpak natin dito. Ang makukuha naman nating sagot ay Thirty-seven point 7778 degrees Celsius. So yung difference 'yan yung O okay, so ulitin ko ha, ganun pa rin. Yung gawa-gawa kung uh, uh temperature in Fahrenheit, kinonvert ko muna siya sa Celsius, ganun din. Yung final naman na temperature in Fahrenheit, kinonvert ko din naman siya in Celsius. Ngayon, kukunin na natin yung difference niya. Ano ba yung equivalent, di, uh, equivalent difference? So, change in temperature in Celsius. Okay, so, i-minus na natin yan. 62.778 minus 37.7778. So, ang uh, katumbas ng 45 degrees Fahrenheit na change in temperature ay 25 degrees Celsius. So, ito yung katumbas niya. Ngayon, pwede na natin yung isulat. Okay, so pwede natin na yan isulat na ayan yung sagot natin. Or kung ayaw nyo yung ganyan na... Uh, long method. So, pinapakita ko lang naman kung paano yung uh, analysis niya. Pero, meron naman tayong mas maikling formula na pwede na natin gamitin. Yan. Meron tayong mas maikling formula na pwede natin gamitin which is yung yan, change in uh, temperature change in temperature in kelvin is equal to yung change in temperature in ranking divided by 1.8 yan or alam naman natin na yung uh, change in temperature ng kelvin ay parehas din lang siya sa Uh, degree Celsius ganun din sa rankin pares naman siya sa Fahrenheit kaya pwede natin siyang gamitin na change in temperature na ano na to uh, ng Celsius is equal to change in temperature ng uh, Fahrenheit divided by no 1.8 So ayan. So actually pwede nating uh, gamitin 'yan sa uh, conversion lang ng change in temperature. So gamitin natin 'yan, yung change in temperature ng uh, 'yan, ano ba yung ito? One, uh, Kelvin, Kelvin pala. Kelvin. So, kanina ay rankin pala yung nakuha natin. So, rankin ito. niyan So, makukuha natin yung change in temperature ng Kelvin. So, change in temperature in Kelvin is equal to ano ba yung change in temperature ng rankin which is 45 divided by 1.8. Ganon din dito. So, change in temperature in Celsius is equal to yung change in temperature ng Fahrenheit. Yung Fahrenheit natin which is yun yung given na 45 degrees Fahrenheit. So, ito naman ranking divided by 1.8. So, yung change in temperature in Kelvin is equal to 45 divided by 1.8. So, 25. 25 uh, Kelvin. Ganon din dito. 45 divided by 1.8. So, magiging 25 degrees Celsius. Which is ito. Makita nyo, pares na siya dito. Ayan. So, ito yung mga susunod so, na sagot natin. Ito. And actually, ito na rin yung ikatlo. So, yung ikatlo, ganun pa rin. Pwede natin siyang uh, i-convert muna into Celsius. Yunyan, uh, Celsius to Kelvin. Tapos, tignan natin yung change in temperature niya katulad nung ginawa natin sa Fahrenheit. So, ganun din yung explanation dito para makuha nyo yung logic behind ng change in temperature. So, pansinin nyo, ang magkakaparehas na dyan, pag change in temperature ang pinag-uusapan. Pag change in temperature, parehas ang change of temperature ng uh, Celsius at saka change in temperature ng... Kelvin. Ganon din, change in temperature naman na Fahrenheit is equal to change in temperature ng ranking. So, ayan. Ito yung kailangan yung tandaan. Lalo nga no? pag change in temperature. Pero magkaiba sila ng values. Pag temperature lang ang pinag-uusapan. Okay? So, ulitin ko, change in temperature. So, ayan. Paulit-ulit kong sinasabi dito. Kaya sana naman naintindihan nyo yung explanation ko. Okay. So, proceed naman tayo sa next. So, na, Ayan, 14. So, 14 naman. Ah, dito na lang natin siya move. Para malapit lang. 14. 14. Okay, so number 14. A vacuum gauge is connected to a chamber reads 35 kilopascal at a location where the atmospheric pressure is 92 kilopascal. Determine the absolute absolute pressure in the uh, in the chamber. Okay, so dito kailangan muna natin balikan. Ano ba yung ano ba yung napag-aralan natin tungkol dito sa mga atmospheric, vacuum, and absolute pressure. So yan, para ma-refresh lang tayo kung ano ba yung tamang formula at ano ba yung tamang analysis ng problem na to. So ito yung nung last time. So ito, yung absolute pressure, so yung pinapakita niya dito ay meron daw tayong vacuum gauge na nakakonekta naka, naka sa chamber na binabasa niya daw ay 35 kPa. So vacuum gauge. Niyan. Meron tayong vacuum gauge. Ngayon, determine the absolute pressure. Okay. So, atmospheric. ay okay. So, ito. Meron tayong vacuum pressure ay vacuum gauge na nakakonekta sa isang chamber. So, ito yon Plus, meron naman tayong absolute uh, ayun yung i-determine pala natin ng absolute pressure. Yung atmospheric pressure ay ito. So, ito. Ang isa sa example natin. Ayan. niyan Dito natin siya i-compare. -co Ayan. Diyan muna siya. Ngayon, ang gagawin ko muna, magdo-drawing muna ako nung nitong mismong uh, example, which is, meron daw tayong chamber. Sabihin na lang natin na square type siya. Ganyan na lang. So, meron tayong chamber na meron daw nakakonekta na gauge. So, sabihin natin, nandito yung gauge. Kinonekta natin. Ayan. So, gauge yan ha. Hindi yan outlet. Gauge yan. Ayan. Arrow yan ha. Ayan. Arrow. Which is yung reading niya ay 35 KPA. Ngayon, yung location niya ay itong uh, itong chamber daw ay naka siya sa lugar na may 92 kPa na atmospheric pressure. Atmospheric pressure. Okay. So kailangan nating kunin Or kailan natin i-determine kung ano ba yung absolute pressure sa loob ng chamber. So dito, absolute pressure. So ang magandang example ay ito. So dito sa dalawang uh, figure natin dito, ang magandang example na pasok dito ay ito. Ayan, so ito. Ngayon, kung susundan natin ito ang magiging formula natin So, ayan so, Ito pala yung determine Ngayon, yung susundan natin, solution Ang atmospheric pressure is equal to yung sum ng vacuum pressure plus absolute pressure. So, P vac plus P absolute. So, ito naman, yan. So, dahil vacuum gauge yan, yung gauge natin dito, yung reading dito ay ito yung pressure na vacuum. So, pag susundan na natin yan, mayroon tayong atmospheric pressure. So ito. Mayroon din tayong vacuum pressure na ito. At ito yung hinahanap. So kailangan nating ito iwan. Siya dito. Ilipat natin yung vacuum pressure. So P absolute is equal to P atmospheric minus vacuum Okay. so ganun lang kasimple, lalong lalo na pag na-memorize nyo yung ganitong uh, setup Ayan. so, isubstitute na natin atmospheric pressure ay 92 kPa minus yung vacuum naman natin ay 35 kpa so same units iso subtract lang natin yan ang magiging sagot natin dyan ay 92 minus 35 magiging 57 so 57 kpa so ganoon lang So, ganun lang kadali, lalong-lalo -lalo na pag nakabisado nyo yung itsura niya. So, ganun lang. Okay, so number 15 naman tayo. Number 15, ito. Ito. Lipat lang natin. Okay, so number 15, a manometer containing oil. So, yung density ng oil na, na nasa loob ng manometer ay 850 kilograms per cubic meter. Is attached to a tank filled with air. If the oil level difference between the two columns is 60 centimeter and the atmospheric pressure is 98 kilopascal, determine the absolute pressure of the air in the tang. So, mayroon tayong figure uh, dito sa so number 15. So, wait lang. Paste ko lang. Ito. Okay. So, ito yung figure. Okay. So, una, ang kukunin muna natin ay Okay, so yung given natin, so meron tayong una ay itong density ng oil. So hindi na idagdag dito. So ulat na lang natin, density ng oil is equal to 850 kg per cubic meter. So ayan, ano pa ba? 60 at saka 98. So, meron na rin. Ito at saka ito kaya ito. Ngayon, punta na tayo sa solution. Dito sa solution, so, ang hinahanap natin dito ay yung absolute pressure ng air na nasa loob daw ng tank. So ang computation ang computation nito ay pwede naman tayo magsimula dito sa loob at mag-compute tayo papunta sa atmosphere. So ganyan yung movement. Or pwede naman tayong mag-compute mula sa atmosphere papasok naman. So depende kung ano yung approach nyo dito sa problem. So dito dahil ang hinahanap ay yung absolute pressure ng uh, hangin sa loob ng tangke which is uh, P absolute is equal to yung dadaanan niya. So, yung dadaanan niya ay pataas tayo. Ayan, pataas tayo. So, dito tayo magko-compute. Okay, so dito. Dito tayo magko-compute. Which is, yung pressure dito ay parehas din lang hanggang sa loob. Ayan. Yung pressure naman nito, ay parehas din lang dito sa loob. And lastly, itong pressure dito ay parehas din lang sa atmosphere. Pero, ang difference, ang difference ng pressure na nandito at saka yung nandito ay nakadepende kung ano yung height na uh, naka-indicate. Okay? So, pag ganito yung uh, pag-compute natin, so, absolute pressure, is equal to yung pressure dito. So yung point dito papunta dito. Which is yung pressure sabihin na lang natin na ano ba to oil. So pressure sa oil plus yung sa atmos uh, sa atmosphere na. So plus pressure sa atmosphere. So yan. Pero dahil meron tayong meron na tayong pressure sa atmosphere. Ito yung hinahanap natin. Wala pa tayong pressure dito sa oil. Wala pa tayong pressure dito sa oil. Kaya kailangan natin computin mo na yan. Ang pag-compute dyan sa pressure ng oil, so pressure is equal to yung density multiplied by gravitational acceleration at saka yung height na nagawa niya. So, ayan. Ngayon, compute muna natin yan. Yung density, which is 850 kg per cubic meter multiplied by yung gravitational acceleration, which is 9.81 meter per second squared multiplied by no height which is 0.6 0.6 meters Yan Ngayon kailangan muna natin din siyang i-convert So ano ba yung conversion units natin So dapat yung pressure ay naka-kilopascal So multiply natin ito ng in 1 in 1 kilopascal Meron tayong 1,000 newton per meter squared. So, ayan yung conversion niya. So, uh, cancel out na natin yung iba. Okay, so itong kilogram at saka meter per second squared ay magiging newton which is ito na. Yan. So, pwede natin silang i-cancel out. Ito, ito, magka-cancel out dito sa Newton. Ngayon, ito naman, mayroon pa tayong naiwang isang meter dito. So, yung meter dito, magka-cancel out dito sa isang meter dito. So, magiging squared na lang to So, ang maiiwan na lang ay itong uh, meter squared. Itong meter squared naman dito sa baba, tataas yan dito. So, ayan. Ngayon, pag tumaas na yan, magka-cancel out din lang itong meter squared at saka yung naiwan dito na meter squared. So, ang maiwan na lang ay kPa. Ito. Okay? So, compute na natin yan. Uh, pressure sa oil is equal to Compute lang natin na 850 times 9.81 times 0.6 divided by 1,000. Okay, so, ang pressure dito sa oil ay 5.0031 kPa. Ngayon pagkukunin na natin yung pressure of uh, uh, absolute uh, yung pressure uh, absolute pressure. So absolute pressure is equal to yung atmospheric pressure na ano yung atmospheric pressure na 98. So 98 kPa plus yung pressure dito sa oil which is yung difference ng uh, difference ng height na 0.6. Kaya yung pressure na nasold natin kanina ay 5.0031 kPa. Pag pinag-add natin yan, magiging 103 .0031. So, pasok pa rin siya sa 4 decimal places which is kPa nito na yung absolute pressure natin sa loob ng uh tank Okay so yan na lang muna and see you for I uh, see you next meeting or next uh, video